Hangin question mo kanina, An. Okay. Nasasagutin naman ni Captain Aquino yung sinasabi mong pagkasunog ng kanyang barko na siya ang kapitan ng barko ngayon. Okay. Nasunog pagkatapos lumubog. Pero ano nangyari doon? Cruise ship yan? Ah? And... 1,300, 1,400 yeah. oh, passengers. Okay. Napakaraming pasayro yan. Alay, hindi biro. Uh, Paano, uh, ano ba nang nangyari doon? Actually, uh, we are on our way from Phuket to uh, Phuket, Thailand. Yeah, Phuket, Thailand. Okay. Going back to uh, Singapore. Mm -hmm. Actually, that time na eh, dapat na arrival Singapore, pauwi na ako, bakasyon na eh. Mm And luckily, at about uh, one o'clock in the afternoon, nag-total blackout kami. Oh. Then I went up to the bridge. Ang sabi nga nung kasama, kasi dalawa kaming kapitan doon. Mm -hmm. So ang sabi niya, we have a problem in the engine room. Ako. So, Makina. Oo. Kaya ang ginawa ko, I went down in there. Mm -hmm in assess ko yung uh, situation mm -hmm. then uh, tumawag na kami ng uh, emergency mm -hmm. then all the passengers uh, were there okay. when i noong in assess ko situation right away i ordered the uh, the bridge to do the uh, passenger evacuation right away oh ibig sabihin lulubog wala nang ano not necessary oh. kasi ayan mga preparation mo eh. okay Pinalis mo oh, yung mga yung mga pasahero ginulo po namin sa isa tinatawag namin na master station okay so On that master station na diyan chinecheck checklat yung mga uh, pangalan nila they see to situate that all passengers are accounted for. Okay. So meron din tayong mga cruise barko na they go around the vessel mm -hmm. na pag emergency what are they doing is to call the passengers, tell them that we have an emergency mm. punti sila sa master station nila. Okay. Then from there on maghihintay sila ng order from the bridge kung magkakaroon na ng abandoned ship. Okay. So, ano, ano ginawa niyo? Kasi lumubog yun eh. Yeah. Uh, yung, master station, uh, maraming mga master station doon sa isang lugar na yun, eh, karaming tao, sa isang lugar na yun, ganun karaming tao. Kasi, uh, naga station na kayo para doon sa lifeboat ninyo, malapit sa lifeboat I boat ninyo. See. Kung halimbawa, Magkakaroon ng abandonment ship. Oo. oo. Yeah. So, nakaready na sila doon. Masters? Yeah. Master, master session. Okay. So, nandun M na sila lahat? MU. Okay. And, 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 nandun na sila lahat? Yeah. Okay. Then, uh, pagkatapos noon, pag na-assess mo yan, actually, nung uh, nagpa-firefighting kami, we thought na kasi nabugahan na rin namin ng CO yung CO2 ginagamit niya sa enclosed space. Mm -hmm. And then but unluckily hindi niya nakaya. Mm -hmm. What happened? So the fire started na lumalalat ano, no, lumalaki. Oo. Uh -huh. So by about 4 or 5 o'clock in the afternoon, I already uh, instructed the the bridge mm -hmm. to go on abandon ship. Okay. So 5 o'clock in the afternoon, kasi unang-una the, the ship has lost its power already. Okay maski na ma-save ma namin ang vessel, it is very uncomfortable mm -hmm. for the passengers. So lahat sila naka, naka tumalon sa barko? Pa, paano po pa yun? They, they are wearing their life jackets. Okay, and then? Then, from their master station, isa-isa namin silang pumunta sa lifeboat station nila. Okay, and then? Then from the lifeboat station, they start boarding. Mm -hmm. Ito lang masasabi ko. Uh, uh, I was very proud na during that time, na talagang nakita mo ang guma ng mga Pilipino. Wow. Naiiyak-iyak yeah. ako kasi ko. So, yung mga koro na Pilipino, makita mo talaga they know what to do. Mm -mm. Kaya ang sinasabi ko nga sa kanila eh, ang Pilipino given the chance, they will shine. Wow, yeah. wow, nice naman na sinabi mo. Naiiyak-iyak si <laughs> si Kapitan. So, lahat yun nakaligtas. Yeah. Ah, uh, Meron kaming, I think, one or two uh, crew crew members, minor lang. Minor okay. lang. Nasugatan? Nasugatan Ayun. lang. Pero what is the lang. Pero dyan, iisipin mo, sa 1,400 passengers, wala namatay. Dalawang crew nagalusan lang at ganoon nangyari. Kaya siya ginawaran ng most outstanding master mariner of the year ng Professional Regulation Co Congratulations. Commission. Congratulations. Ang sinasunod na taon na yun. Very good. Congratulations. And that that makes us seafaring capital of the world. Yeah. Dahil dun sa mga ipinapakita ninyo. Ang galing naman. Now, uh, yung binabanggit natin na in, in our country, dito sa Pilipinas, pwede rin tayong magkaroon ng mga luxury liners, di ba? Yung mga cruise ships yeah. na yan. Pero, engineer, a while ago, ano lang, um parang babigyan lang tayo ng konting uh, reminder doon sa mga interesting businessman na mag-venture sa ganung passing business is it possible to have it in the country yes Kahit definitely considering the security yes, def issue uh, definitely this is one of the best place you can mm -hmm. ever have i have been to caribbean southeast asia ang sabi ko nga sa kanila mas maganda sa pilipinas eh going, mm -hmm. just by going to uh, Palawan. Mm -hmm. Napakaganda ng Palawan. Walang sinabi ang Phuket, that Krabi Island. Oh, really? Palawan is the best place. What about the Caribbeans? Walang sinabi. Yeah, eh. ganito ang nangyari. So, ano, na ako nakasakay ng cruise ship dito. Mm -hmm. uh, triangle tourist destinations sa Palawan, Boracay, and then Puerto Galera. Yun sana ang biyahe ng barkong yun. Mm -hmm. Ang ngunit, pagkatapos na ng biyahe, yun, yun na nga, na politika, na inano in, ng in, in, in custom. Ngunit, nung uh, nagkaroon ng hearing sa Congress, malaman natin na may pagkakamali ang custom doon, may pagkakamali talaga ang finance. Ngunit hanggang sa ngayon, eh, yung barkong yan ay nandyan pa rin okay. sa Nautambor. Who owns tabor. that barko? Hindi uh, yan. si Steve Tanglangit. Langit. Ano, ano, yun? ano yun? Is he a Filipino or a foreigner? Uh, Filipino, okay. Filipino. Na, napakasayang, no? Kasi doon, uh, yung mga kasama ko sa cruise na yun, sinabi nila na ang ganda naman pala ng Pilipinas, okay. no? Walang panama yung ibang lugar na pinuntahan But, natin. engineer... Kasi makikita mo doon sa Palawan, yung unang pinuntahan namin doon sa Coron, ah, napakaganda yung mga isla. Pero ay mo nandoon ka sa gitna ng, ng mga isla na ang gaganda ng mga rock formations. Uh -uh. Now, uh, this is my question. Ang mga may-ari ng mga money -may agency, mayayaman yan. Mayayaman yan. Bakit hindi kayong mag-invest ng ng pera para makita ng gobyerno ito. Kasi siyempre, hindi naman basta-basta susugal yung gobyerno. Dapat private sector ang tatangkilik nito. Yeah. Hindi mo pwedeng gawin ito? Mag-set ng example muna yung mga nasa private sector. I will invest money. Provided I can get an assurance from the government side na mabibigyan kami ng proteksyon para malaman nila. What is your reaction to that, Kapitan? Actually, magandang suggestion yan. Ano? Kasi As you can see, marami na rin uh, mga foreign uh, cruise lines mm -hmm. na nagpe paid ng visit dito sa atin. Mm -hmm. Actually, ngayon natin meron na sa South Harbor. The only problem that I can see there is yung red tape sa government. I see. Pero the present government naman, nakikita mo naman na matuwid. Yeah. Oh. Actually, ngayon nga nakikita ko medyo madalas na yung dating eh, ng mga oh. cruise ship eh. Kasi we have, Kasi we have had a... An experience before. Uh -huh. A sad experience when, kasi after na nag ko, ako, I went into mining business. Uh -huh. So, meron kaming isang uh, barko na kinausap namin yung may-ari na, to include Manila as one of their uh, destination. Okay. Alam mo, na, napunta dito yung usapan natin because sayang yung pagkakataon na hindi natin ito mabanggit. We're, we're talking about the safety of our Uh, kung paano ang seguridad, ligtas ba ang pagsakay sa cruise ship. Engineer, once and for all, maybe we can set that another segment, ha? another e episode tungkol dyan that is very interesting. Now, going back dito, bago tayo tuluyang magpaalan, what can you say? Ano ba ang pwede mong masabi?